Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon meron na naman tayong isang i-unboxing. Susubukan. Titingnan natin kung anong magiging video nito. Maganda ba o hindi. Ito yon. Insta360 1x2. Wow naman! Wow! Wow! Ayan guys, ito yun. Tingnan natin. Ito yung hinanap ko pa guys kasi kailangan ito by order. Sabi January pa raw lalabas. Pero hinanap ko siya. Kaya nakakita naman ako ng isa sa Taipei. Ayan, meron sa susunod ipapakita ko rin sa inyo kung saan yung binilahan ko nito. Sa Taipei meron siya. Ayan. So simulan na natin ang pag-unboxing niya. Ayan. Ito, ayan, boxing niya. Ayan siya. Ayan. Makikita nyo, ayan siya. And kukunin ko na siya. Ito yun guys. Insta360 1x2. Ayan. Ayan. Ito yun. Ito yun guys. Ayan o. Ayan. Hindi ko pa ito kasi nabubuksan. Ayan. Start recording. Ayan. Ayan guys. Ayan. Bali, instead na sa cellphone natin titingnan, pwede rin dito. Ayan. Dito lang natin siya gagalaw-galawin. Dito kung anong gusto mong anggulo ng video mo. Ayan. Dito siya. Hindi masyado akong kumpleto pero kasi hindi ko pa nasusubukan. Nag-unboxing lang ako para malaman nyo. Ayan siya. 360 degrees. 360 degree 1x2. Ayan. At dito naman ay mayroon siyang lens cap. Ayan. Ayan yung kanyang lens cap. Ayan. Kumpleto siya guys. Ayan. Mayroon pa ritong ayan. Panlagay sa ating selfie stick. Ayan. Ito yun. Selfie stick niya. Ayan. Buksan din natin ito. Niready ko na kasi ito. Para ayan. Ito guys. Ito guys yung kanyang selfie stick. Ayan. Ayan, ito yung hindi makikita daw. Ayan. Ayan. Selfie stick. Tapos meron siya, kasi kanina inano ko na ito para yung plastic. Ayan. Tapos meron siyang kasama na cover niya, ay yung pangano niya. Lalagyan ng Insta360x1. Ayan. Tapos meron ditong may kasama rin siyang cord. Ayan, yung USB cord. Ayan, kasama niya. At meron pa rin siya ditong pang punas ng lens. May kasama rin siya. Ayan. Ayan, yung kasama niya. Tapos ito na yon, yung stick niya. Assemble natin dito. Ayan, medyo ayan. Assemble natin. Ayan. Tapos ito ay dito sa ibabaw. Ayan, hindi ko pa siya na ano. Ayan guys. Ayan. Ayun, kita na. Mayroon na siyang ano. Ayan guys, oh. Ayun. Ayan. Diba guys? Ayun. Ito. Ayan, mayroon na siyang selfie stick. At ito'y nahahabaan pa ng mahabang mahaba.
Ayan. Ayan. Ayan, naihahaba pa siya ng mahaba. Ayan. Ayan. Diba? Ito, itatry na natin para malaman. Hindi na ako gano'ng mag-explain kasi hindi ko pa naman alam ang mga ano nito. Basta itatry ko muna ang video niya. At ito naman ay pwedeng pag-aralan. Mapapag-aralan pa ito. Ayan, hindi ko pa naaalis yung kanyang mga plastic. Plastic sarap. Ayan. At yun nga lang guys. Thank you. Thank you so much. At mayroon na naman ako na i-unboxing sa inyong isa at masusubukan natin ito. Yung video nito. Ito pag ini-upload ko, yung video nito ay kasama na. Okay guys. Thank you so much. At sa susunod na unboxing ulit, sana'y makasama ko ulit kayo. Thank you. Bye-bye.